Hello mga subscribers, after nating magamitan ng digital therapy si Marin Josephine Flores sa kanyang left side upper limb. So para din na gumana yung mga nerves niya maliliit. Then after nag-walk kami, so kanto-kanto naglakad kami sa street, and then after that, lagpin ko siya. And then we will make a massage therapy and some range of motion para practice natin yung tinatawag na lower limb niya. So watch niyo po till the end. Ano niya pa? Baita pa niya. Maraming salamat po sa biyaya pinagkaloob sa amin. Sa pag-ibig kay Marin Josephine, bless po namin kamay. Sinabi po kami sa aming karunit. Sa pangalan ni Jesus, salamat po sa improvement. Bless po ang pamilya. Sa pangalan ni Jesus. Marin, bigyan mo ko ng kain. Sige, bigyan mo ako kain. Sige. Gimana? Sige, ako ka. Sige, start. Sige, stop. Sige, diyan. Bo? Sige ba? Bo ka ba? Sige, sige ba? Push. Bo. Sayo. Doa mo na eh, alala ka na eh. Doa mo. Doa mo, alala ka. Alala ka na eh. Doa mo. Ano mo? Doa mo. Sige. Huwag nagalaw, huwag nagalaw. Stand up. Opo ka man eh. Okay. Okay. Don't well. Don't. Tapos, stand ka lang. Ayaw ka lang. Ayaw lang tayo. Ayaw lang. So balance. I-balancing. Oh, ganito ba? I-balancing. Ayaw lang. Okay, very good. Focus ka. Okay, very good. Okay. So po ha. Tandaan po. Tandaan po nga. Sige po. Alright. Very good. Ay, mali. Yep. Agad mo. Push. So dito mga subscribers, dinidevelop natin yung kanyang yung activeness niya, yung presence of mind. Yan. So kailangan ito sa mga stopness natin. Ano kay Marin Josephine. Sige, Marin po, Marin. Ay, po. Ayan po. Tapos mga tayo. Okay, sa ulo. Okay. Baba mo, Marin, baba mo. Very good. Taas mo ulit. Okay, baba. Taas. Okay, very good. Ganun mo kamay mo. Ganun mo. Sige. Very good.
Last ka mo, last ka mo. Last ka. Meron mo sa kanya. Eh? May ko rin yan eh. Galaw-galaw niya. Bigyan mo. Ganti yan eh. Eh? So yung mga fingernails na po, so kailangan natin i-dorsey yan, i-stretch natin yung mga daliri niya. So para mag-function very well, so dahan-dahan lang po ayos sa kanya. Ako may maral na best, kulay ang black, kasi nanduro ba?
Ay, kahit. Kaya ko daw malapit yan. Isang galing. Tangan din daw. Betul mana nam? Dalam dalam ni. Masuk kan? Sampai ya. Sa kuryente. Ito mo. No. No. Ah. Ikaw ang depan. Depan. Masuk ke belakang kayo. Oh, ha?
Basta kayo, Des. Okay.
Ano ba rin? Wala ka. Tingnan ka. Tagal ka? Bisa mo lang eh. Nah. Oke, adwa, pamilya din adwa. Ano sila kapag ka dito? Wala na kayo nakalakad eh. Eh? May bisa mo lang. Sabuli ko, ano yung bintang eh. Wah, eh? Eh? Dati, ini main eh. Cakap-cakap. Ya. Mas. Buat yang utang dulu. Mas pakai ini. Boleh mas ya? Mas main apa nih? Nih, nih. Ay, siapa nih?
Ay siya. So again po, after our walking exercises, nakapokus po tayo sa kanyang paglalakad. So kanina ginawa namin ng maayos yung paglalakad niya. So nakita ko yung improvement niya, lumalakas na. So ngayon po, so focus na ako sa upper limb niya. So gumamit tayo ng digital to combine para sa mga nervous system niya. Nakatulog din sa agarang paggaling ng kanyang kaliwang kamay. So hanggang sa muli po, ito po si Madalong Kempen. Please subscribe my YouTube channel. Tandaan niyo po lagi, ang buhay napakalaga. Alagaan po natin ang ating master patients na ayos, double care, at tandaan niyo po, sila po ay may chance mabuhay ng maayos. Ang buha po nila, anak nila. So hanggang sa muli po, dito po tayo sa Madagdap, sa Flores family, ng Mario Ernesto at sa kanyang pamilya. God bless po.